tayo. Amelia. Sabi niya. Amelia. Hector, kuya. Hector. Kuya. Pabili ni Ninang Gabi. Wala, tunog na eh. Alam mo naman ang probinsyano. Mama na Jacob ka, Gen. Jacob! Jacob. Dapat si Jacob pinatanggap mo na. Jacob! Ate Jane. Ate Jane! Bye-bye! Bye-bye! Ang ikaw? Smile! Hector ulit. Galing sa akin. Thank you. Thank you, Ninang Gabi. Ay, Kuya Jason. Ay, si Jason! Jason! Ay! Jason! Si Jason! Sige, tawagin nyo lang. Papa Bear! Papa Bear! Hindi, ikaw. Who's next? Si Eds. Si Eds. Pero sa mga bata lang daw, ah. Tsaka na raw sa matatanda. Hindi ako matanda, ah. Eh di wala ka rin palang tatanggapin.